Binigyang pahintulot na ni U.S. President Joe Biden ang bansang Ukraine na gamitin ang kanilang missiles sa pag-atake nito sa Russia. Kasunod ng pinakamalaking airstrike attack na isinagawa ng Russia sa Kiev. Ngunit babala ng isang Russian official, isa umuno itong malaking hakbang na maaaring magsimula ng ikatlong digma ang pandaydig. Yan at iba pa ang mga napapanahong balita mula sa iba't ibang panig ng mundo sa loob ng isang minuto sa isa o sa Global Headlines Report ni James Galanger. Balita mula sa Ukraine, binigyang basbas -bas na ni U.S. President Joe Biden si Ukraine President Vladimir Zelensky na maaari na nalang gamitin ang U.S. missiles kasunod ng pinakamalaking airstrike attack na isinagawa ng Russia. Ayon naman kay Vladimir Zavarov, First Deputy Head ng Russian Upper House International Affairs Committee, isa raw umano itong malaking hakbang sa pagsisimula ng ikatlong digmaang pandaydig at mas maraming bansa at inosente ang maaring madamay. Samantala, balita naman mula sa Vatican na alarma na rin ang Santo Papa sa nagpapatuloy na gyera sa pagitan ng Israel at Hamas sa Gaza Strip, Palestine. Ayon sa isang interview, nais ni Pope Francis na investigahan kung ang mga pag-atake ng bansang Israel ay nagre na sa pagkamatay ng mas marami pang inosente kaysa sa mismo nitong adhikain. Sa iba pang balita, nadiskubre naman sa Solomon Islands ang pinakamalaking coral reef sa buong mundo na pininiwala ang tatlong daang taon na ang edad. Ayon kay Eric Brown, mula sa National Geographic Pristine Seas, krusar raw umano ang pagkakadiskubre sa naturang coral reef dahil sa naibibigay nitong balanse sa ating ecosystem na maaring ma-preserve sa kabila ng nararanasang climate change. At iyan ang isang minutong hatid ng mga pinakamainit at napapanong balita sa iba't ibang panig ng mundo. Para sa MBC TV Network News, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.